Diego. Okay, Sala. Lahat ng taga-US. Including the couple. Oh. Halika rito, JR. Family of JR, De La Cruz, Nakaraeg. Lahat ng galing US. Sige. Let's have a group dance. Balse. All of you guys. Come on, beautiful people from USA. Namiss namin kayo. Sayaw. Ang pahaba ng buhay. Tingnan natin ang ating mga generous sponsors. Ayan na si Virgilio Senior. Si Tito. Yung magkapalayan sana. All of the Makareg from US. Who else? Lahat na. Sige po, amanin kayo ako. Ay, pwede pa tayo ako sa lahi nyo. Vida at trabaho. Ayan na, all of you. Yes, sama-sama tayo. Let's enjoy, let's have fun. Agraman ba'y Domingo? Bye-bye, ingat po kayo. Rigrigat minapalalo. Dito'y haway kamsat ko. Sige, tuloy-tuloy ang ating kasigan mga kaibigan. Our very generous family from the US. Ayan na si Sir Lito. Narigat na tuubiyag ti haway. Trabaho akan kanayong. Nagsurat ni kabagyan tumawa. Ibaganan kaya't nagata. Agring ka mangrig na ka kabagyan. Surwente ang trabaho. Di mo saksakutin tadakulap mo. Tamnon rumang ay biyag mo. Pinalam mo. Rigat ang trabaho. Okay, thank you very much, Paul.